And guys, meron daw issue yung ating Raider 150. Oh, Sige nga, no! pakita mo nga ano ba yung issue ng Raider 150. Isa sa pinakasikat na underbone motorcycle na powered by a liquid-cooled carburetor na may 147.3cc DOHC 4-valve advanced cooling system ng Suzuki with 6-speed gearbox. Ayan, ang Hyper Underbone Raider 150 ng Suzuki. Ang headlight niya ay hindi pa LED, pati ang signal light niya. Pero ito ay kulay puti. Tignan naman natin ang box ng motor. Ayan, buksan natin guys. Charan! Wala pala siyang lalagyanan sa loob. May lamang battery. Uh-oh. At kanyang gasoline tank lang ang makikita natin sa ilalim ng upuan. Ano nga bang issue meron ang bagong Raider 150 carb type? Lumalagitik daw kapag hindi pa mainit yung makina. Hindi naman issue, pero kailangan mong painitin mo na yung makina. So nasa 1 RPM siya ngayon. So 1 RPM, may lumalagitik. Ayun oh, may tumitik-tik dito sa may ano niya. Timing chain, o timing chain ata yun, sabi niya kanina. Yan, kung maririnig nyo, may lumalagitik. So ganyan daw yan kapag malamig yung makina. Yan. May lumalagitik. Kaya ang gagawin niya, i-RPM mo siya, kailangan mo siyang anong gagawin? Malapit naman na siya mag 1.5. Kailangan mo siya i-revolution ng 1.5 na RPM hanggang sa uminit siya bago ka umalis. Ayan, so bumaba pa rin siya, meron pa rin lagitik. Ayan, medyo humina na yung lagitik niya oh. Wala na, humina na siya. Lakas kanina to eh. Ayan oh. Umangat na siya. Konti na lang oh, mahalik na siya sa 1.5. So yun yung sekreto ng ano ngayon, Raider 150 na 22 model, year 2022 model. Hoy, sana all full tank, no? Sana all naka full tank. At sabi ng may-ari nito na malay natin, baka kapag na-change oil na siya, mawala na rin yung lagitik niyang yon. Yan ang aabangan natin sa susunod na video para sa update sa motor na Suzuki Raider 150. Thank you for watching and ride safe always. Bye-bye!